Isang katungkulan po sa Kaya yung Kristyanismo. Pastor, pag binasa po namin ito, tataas po yung katungkulan namin sa Kristyanismo. Oo. Tapos pati income. Ay, wow. The gift of giving. Kasalaman to sa amin. Ay, Pastor, kailangan niya talaga yan. Hindi po nagbibigay yan kahit piso. Ganun pa po yan. Uy, nagdadabog na po yan pag linggo. Pag tinapatan po siya ng basta ginaganon po po siya. Gano'n sarap. Di ako yung namimigay, Pastor. Parang di alata. Dito kahit hindi board of deacon yung mamigay pag-collect ng offering. Okay. Kahit nakatulong lang ng yung never walk alone, mako-collect tayo ng offering. Requirement, dapat naka-t-shirt ka na yung never walk alone. Hindi na kailangan, Saka hindi ba sila nagbago ako ng bago? You'll never walk again talaga. Ayan, Malaki ng again. the gift of giving. Testimony yan ng isang tao na pinagpala. Walang wala. Siya Bigay pala. natin. Oh, si Wayne Watts po yun. Maikli lang ito. Pwede tapusin na isang araw. Sabi mo lang. Ang nagano po nito yung generic pharmacy pa rin. Kasabay ng mga Ecclesiastes sa Proverbs na Tagalog. Saan po nakatira si Pastor Nimrod mo? Yan, idol siya. Pati po sila mamigyan, sabi. Yung buong pamilya. Meron yung service kami na pinakilala sila. Bilang president. Yung babalik nila siya. Hindi ko rin sabi mo magputan sila. Dito. Pero pag Sunday po din siya. Hindi lahat ng Sunday. Dahil yung mga conference Babylon. Next year po ba? Next year po ba? Babalik ka rin po. Din sa Pero sa Europe siya. Pero aral pa rin. Aral pa rin. Mga gano'n po katagal. 5 years pa rin. Patapusin ng consultation niya. Hindi depensa niya. London. Hindi pa rin niya mababalikan pala sa Casey. Ano pa yun? Mga March. Baga March. March na April. April sa dito. Ano sa March? April or May. Mga 6 weeks yun. 6 ano po? 6 weeks. 6 weeks. Hindi na pala ganun katagal. Bumalik siya ng anniversary Malabo. Ako na. Pero ako pinag-aralan, hindi gano'n kayo. Ang pinili Pero ko, Amerika rin po ngayon. oo, ang pinipwede ko, ay, bigyan ako ng sa eskwela na hindi ako maupo sa school dahil ako ang in-charge ng Bible studies sa Mandaluyong. So, pag ako yung program, ang dulo yun, ang original plano ko, yung master ako, yung doctor ako. May kaso, noong 1975 yun, meron ako accepted na may work scholarship. Pero tested there, so sabi ko sa Dino, Kuya Dino, meron ka akong maganda na wala siya. Kaya nga ba? So, sabi ko, pagka ang panalangin namin, kung gusto ng Panginoon, ako mag-aaral. Then si Temple University. Bigyan siya, busy.
Hindi sa binigay pa ng dalawang beses ang tiyan. Si Sa lolo. Theology. Mo? Ano yung gusto gawin mo? Ako ay, kuya, Marco na lang. Mag-a-apply na ako ng missionary dito. Ako matasigat. Babalik ko. Natanggal naman ako baptist pa na usul. Ilang mission ako ng missionary. Diba na? Genuine. Meron ko gusto ko. Gusto ko lang ako. Nang baptist study sa akin. Bible study pa. Yun po sa may potrero. Hindi na ako masarap. Lugar na kaswa. Robert na Pasco. Labi ko sa Malabong dami iso. Ang dami sa iyo. Hindi ka pala. Bahay lang po. Baik. Bakit mali. Kaya, yun ako. Sa hindi ko talaga, saka hindi talaga gusto ng Panginoon na mag-asawa kami. Kasi yung mga bata, maghahanap ng mamit natin. Parang Sila nandito. ay ang Panginoon. Si Wilmer, nagtawag lang si Wilmer. 1975, wala ko siyang kilos. Si Wilmer, sa 2 years. Hindi ang bata. Parang hindi niya niya. Binabalik ko ng Panginoon. At hindi nagkamali ng Panginoon. At kailangan ko na. Ako na school. Siyempre, wala akong dasal kasi. Walang business. Mga sasal. Nagkaroon naman ako. Amerika. Kaya, mas madali sa akin. Hindi ko po naman Dapat 5 years. Malalim ko sa akin. May ide-defend po siya doon. Kailangan ng pag-aaral. Kasi, pag-aaral mo ko yung computer na. Ano po? Hindi, at saka hybrid. Ang dami na siguro alam natin kasi may ganun pong subject sa Bible. May ganun subject. Kung regular Bible school, meron tayong kuha. Regular Bible school, kasi pasarulan. Ang dami dito. Ang totoo lang kin, si Dr. Meron tayong Luke 1 year. Magkaroon pa ng nakuha na lumang sulit. Sa Bible po. At nakasulat ng Bible sa Greek. Ayan. Alios Paracletos. Ay dito, magkakalinturo ka ng grade dito. Nasaan ang atin ng Hindi ko po alam eh. Si Ate Nanit po, malamang po, hindi nasundo. Si Kuya Job po, hindi ko alam. Kaya po, nandyan lang naman po ako. Sa pag-Tuesday po, nakakulit ako sa Bible School. ano yun ba? Hindi ko po alam. Hindi ko po mga kilala yun. Mga bataan ni Ate Jen. Hindi ko po ano ka yung dito. Ngayon, mga bataan po ni Ate Jen. Sa Marubias. At pagka ganyan, hindi mga Hindi kasi sila ano eh. Yung mindset nila hindi sila estudyante. Kasi pag estudyante eh, siyempre, papasok ka lagi. Kung hindi kasi kaya, talagang magpasok. Ito na mag-enroll. Hindi na mag-enroll. Kung alam mong sasabay yung trabaho mo, huwag mo na ipili. hindi tama. Kasi calling ito. Your training yan, kaya pa yan, calling ito. Parte ng commitment mo sa Panginoon. Hindi ba sa hindi mo ba sa Panginoon. Maraming Kristiyanong ganun. Sisimula. O di ba sa
malabon nga lang ulo. Ang daming estudyante ng first year. Pagdating ng fourth year, dalawa na lang silang gagraduate. Pero yung mga puri, mga nagtatay, hanggang ngayon nasigawan. So, tapos ba tayo sa 7 wonders of the Bible? Hindi pa po. Yung pa nagkasa, chain. Chain po. Yung Trinity ng masama. Oo, ma-private evil. Tapos, at ating sinarhan, pag natin matatalo ang kapangyarihan. Steps in defeating the Satan. Nandiyan sa iyo. So, ngayon, nung last time, ating pinag-aralan yung ating anthropology, creation ng ang tao, nilikha ng Diyos. Tanda mo yung tatlong Hebrew word doon, ano? Opo, yung Ano yung merong una? material po sa Genesis. Ano yung una doon? Genesis. Genesis chapter 1 yun. Diba? So, nung Seventh day po. likhain ng Diyos ang tao, hindi basta ito nilikha na katulad ng hayop. Diba? Inumpas siya ang kanyang kamay, at nung inumpas siya ang kanyang kamay, nagkaroon ng hayop. Nagkaroon ng ibon, isda, at mga hayop, dyan. Pero yung panahon ng nilikha ng Panginoon ng tao, eh, buong Trinity nag-isa. Let us make. May plano. Meron silang agenda, meron silang meeting. Hindi basta nilikha yung tao. Diba? So, meron tatlong tanong ko iniwan sa inyo. Ano yung tatlong tanong na yun? Tatlong tanong ng mga philosophers. Why are you here? Where did I come Where did I from? come from? The question of origin. Why am I here? And then, where am I going? Where am I going? Yan tatlong tanong na lang. Diyan umiikot ang buhay ng tao. Lahat. Ngayon, sinagot ng Bible yan. Para sa isang evolutionist, where did I come from? Well, we are a product of chance. Nagkataon lang na chance ikaw na buhay. Sa singilyan ng lalaki, ang dami lumabas, ikaw na buhay. Which is by chance. So kung chance lang na nandiyan, parang walang purpose. Diba? Pagka ang pinagbuhatan mo ay chance, natsempuhan, nagkataon, chance na, eh walang purpose ang buhay. Diba? Magiging mayroon ko sagutin yung bakit ako lang. Palagyan natin yung may chance. Bakit ako nangyari? Bakit talagang purpose? At doon, kung aalisin mo sa buhay ng tao, magulo yan. At yun ang nangyayari. Yung sagot dyan, mali yung sagot sa una. Ang sagot sa una ay a product of chance. Lahat tayo, produkto ng swerte. Nagkataon ko. Kung lumabas. So ano gagawin sa mundo? Wala bang purpose ang buhay? At anong purpose ang buhay? At kung wala si Kristo, ang purpose ng buhay, laging nakasalo sa sarili. Ano? Kaya yun ay merong, ang tawag din, anthropocentric center sa tao. Hindi, Christocentric. Centro kay Jesus Christ. Ito ay anthropocentric sentro sa tao. O ngayon, at yun ang tao. Without, Dali mo, magpalbasa, mag-sit-in. o sige, Wala, sipon. ayun, matuturo ko na may album dito. DP So, City Hall. pinag-aaralan yung three great questions of philosophers na iba-iba sagot. Nasasummarize lang yun sa dalawa. Halimbawa, ay yung tanong na where did I come from? Sa lang yan.
Diba? Then, ang pangalawang tanong ay the question of the origin. Pangalawang tanong ay why am I here? Question of purpose. At pangatlong tanong ay where am I going? So, nakulit. Kaya ang sagot dito, at yun naging very popular si Charles Darwin sa where did I come from? Nag-research siya ng gusto. At nakita niya ang tinatawag na theory of evolution. Diba? Ang theory of evolution is ang tao is a product of chance. Product of the struggle of species. Pagka matibay, may gana. No? So, hanggang higit sa lahat, pagdating doon sa tawag na species, talagang galing tayo sa ulo. At may makikita kang mga forms sa ganyan. Ang ating mga forefathers ay unggol. Siyempre, hindi tayo papayag. Hindi na papayag na lolo mo yung unggol. Diba? Masyadong maganda tayo lalaki para maging unggol. So, pero itinatayo yun hanggang ngayon sa maraming schools. Yung tinatawag na humanistic philosophy na talagang galing tayo sa unggoy, nakakita rin ng kaprasong ngipin, gagawa yung drawing yan. Itong ngipin na ito, ito itsura. Ito yung ating forefather. Nakakita ng kaprasong buto, at itong buto na, ito yun sa braso, sa yan, ganito ang itsura niya. Wala. Maraming mga bridges na hindi kayang tawirin ng evolution. Dalawa yan eh. Katulad ng pinag-aralan natin ng gano'n. Yung dalawa na yan, ang pagdating doon sa tinatawag na universe, ang approach ng kanya ay doon sa evolution, meron tinatawag na organic and napag-aralan natin sa ating theology platform. Di ba, ito yung sa cosmic at organic. Ito pinag-aralan natin yan, kasi kagulong sa kagulong niya. So sa mga evolutionista at sa mga magtalino, nagsimula yan sa Big Bang. Diba, simula ito sa isang malaking pagsabog sa time span, about 5 billion years, there was a big explosion in space. Diba? So, naging question natin yung explosion. Through that, nagkaroon ng movement ng galaxy, moving galaxy. Kasi sumabog yan, tumatakbo. And then sa pagtakbo ng mga planeta, nag-gather ng cosmic dust, ayan, naging planeta lang. Ito na. Yun ang kanilang, yun ang theory of cosmic evolution. Ang problema dyan, mga question natin dyan, hindi na kaya sigutin, yung sa ating, ano yung unang ano yung unang sinabi ni Thomas Aquinas, in the proof of the existence of God, the basic three proofs, diba? Alam mo yung sabi lang, hindi yan. Sabi ko, yung sabi ko, Theology, cosmological. Cosmological, yung patawagin ni Juan, cosmological argument, yun yung priori and posteriori argument, the cause and effect. So if the Big Bang is a cause, somebody caused that. Di ba? O sino nag-cause mo? If it is a cause, sabihin na ganito, sino nga? Sino nag-invento ng mga atoms and protons na yan, and neutrons na yan? Sino nga? Meron pa lang. So, sumabog yan. So, let us say, talagang question mark. Di ba? Ngayon, pagkatapos ko, sige, na-form ang galaxy. Mahirap eh, kasi tulad na libawa ng solar system, ang Earth, walang sawang meteors around the Sun. The same with other planets. 8 or 9 planets yan. So, may kanya-kanyang buwan yan. Di ba? Sa atin, isa lang ang buwan.
sa Jupiter. Labing kasi yata ang buwan niya. So, there's so many moons. And this moon is moving around the planet. Di ba? Nag-move around the planet yan. Yung moon. Ang ating, sa dinami-dami ng mga asteroids dyan, thousands of them, bakit hindi nagkakaroon ng cosmic collision? Bakit hindi nagkakapanggaan? So, may hawak na. It's holding them. Diba? Merong nag-ahawak niya. Kaya, merong nagdadrive. Diba? So, walang panggaan. So, mga consumer, hindi kaya sa ulit. Bakit hindi nagkakaroon ng cosmic collision? Kasi medyo, sino naglagay na ulit? If there is a law, there's a law giver. And who is a law giver? We have to go back to that. Diba? Kaya ang daming scientists ngayon na magiging Christian. Dahil dito. Ito namang isa ay organic evolution. Ito may beginning of life. Where did life come from? Ito ay yung universe. At lahat tayo ito ay sinagot ng Genesis chapter 1, verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. And then yung kama ng konti, 26, 27. Yeah? So sinagot lahat ito. That in the beginning, God created the heavens. And then this organic evolution, ang sabi ng mga evolutionists, the first life start in the water. Unang buhay yan. So, ayun din naman sabi ng Bible. Sabi sa Genesis chapter 1 verse 2, the Spirit of God moves upon the face of the deep, the waters. Diba? Ayun ay talagang yung salitang move ay parang isang inahing nililimliman. Yung walang buhay na mundo. Nililimliman niya. No? Doon sa paglimlim niya ngayon dyan, yun, nagkaroon ng buhay. And God said, let there be light. And there was light. Let there be light. So, ang unang light, nagsimula talaga sa tubig. Pero ang paliwanag ng mga organic evolutionists ay nagsimula sa isang one-celled amoeba. Ano ito? Hindi pa nga nilang kung ano tsura niya. Kasi pa naman sabi one-celled amoeba na ano ang tsura niya. At pangalawa, sino maglagay niya yung life na yun? Diba? Again, sino maglagay niya? Life begets life. Yung sabi, ang kawilan niya na yung animate object. Inanimate object cannot produce animate object. Patay. Diba? Di ba produce ang buhay na buhay yan? Pero yung buhay, pwede mag-produce sa patay. Diba? Diba? Mag-asawa yan. Pwede matay ang anak niya. Pero yung patay, hindi pwedeng, pag samahin mo itong mga ballpen na ito, hindi magkakaanak yan. Bakit? Inanimate object. Yun. So, meron pinanggaling ng ulay. Sabi ng Bible, God. It all goes back to God. Ayun, dito sa creation ng tao, yung sa 26:37 ng Genesis, nag-usap po na ang Diyos eh. Let us make man. At hindi yung agenda niya. Let us make man according to our image and likeness. Diba? And let us give them dominion over the lesser creation. Kung may trabaho, ano po. At sabi ng verse 26, verse 27, sabi, and God created men. Men and women created them. Ayun, men and women. Wala talaga middle sex. Sa England lang yun ang middle sex. City ng England. Pero pagdating sa tao, lalaki o ba, yun lang. Diba? Kung nilikha ng Diyos yun,
Wala akong iba. Ngayon, doon sa Genesis chapter 2, verse 7, ano ang steps of creation? Ano sabi doon? And God made man out of the dust of the earth. Diba? And in this soul stream. And God breathed into his nostrils and man became a living soul. So, kung makita nyo, yung creation of man, yung make man according to our image, parang ko yun parang image and likeness. Parang sa ating Tagalog Bible, parang sa, gawin natin sa ayon sa ating wangis. Yung salita ko disagree, morphe. In other words, mukha. Parang, kung ating titignan si Adan, may palagay ako. Na si Adan, talagang napakaganda nila. Siyang talagang reflection ng Diyos. But it is not a physical image. No? Nung likhain ng Diyos ang tao, it is not a physical image. In other words, kasi ang Diyos, walang laman, walang spirit sa niya. So, number 2, ay anong image ang ibig sabihin? Pag sinabing image, it is a moral image. Pero pinakamagandang pagkakatulad niya, yung Trinity and Nilikha. Ano? Let us make man according to our image and likeness. So, the Trinity was involved in the creation of man. Eh di natural, kung image and likeness yan, yung nilikha ng Trinity rin yun. Diba? At sa ating drawing yung buwan, nung last, hindi nung Tuesday, bang isa, yung Tuesday na, diba? Ay tatlong ang tao. Sa iyo, sa akin, tatlong tayo. Meron tayong soma, meron suke, at meron pneuma. Diba? That means yung soma katawan. Yun ang nilikha ng Diyos from the dust of the earth. Mula sa alamit na lupa. Diba? So, from the dust of the earth, number 2, yung suke, at saka yung pneuma, yun ang galing sa Diyos. Yung inihinga, that's the spirit, and man became a living soul. And God breath, the word breath is a spirit. Ano? So, yung taong nakahiga dyan, yung form na yan, lifeless yan. At nakakita mo, yung bang, sabi niya ni David, I am fearfully and wonderfully made. Hindi. Tingnan yung ngayon pa lang nasusulpungan ng ang tao. So talagang imposible gumawa ng isang taong katulad natin. Maski na yan yung tinatawag na virtual reality, di ba? Mukhang tao, ilos tao, pero hindi pa rin ito yun. Sa baterya pa rin gumagana. Kung walang baterya, wala na yun. So, yung bang tingnan mo yung pala, ito lang sa tenga natin. Talaga makita mo yung mga mag-aaral ng sa tenga, makita nila, magkakabahan ay yung E, N, T. Di pala magkakabit yung pala sa loob. Pagka may sakit ka sa somewhere, sa sipon, magkakaroon connections. Connection. Diba? Kaya, makita mo ang pagkakalikha ng tao, wonderful. Alam ba, yung mga muscles natin, bones natin, bilang natin namin. Mga ugat natin, alam lahat ng Diyos yan. Sipin mo yun. And then, ang brain yan, kapag natin, imposible magawa ng tao. Iba-iba tayo, iba-iba lang. And then, yung ating lip mark, thumb mark, wala katulad tayo. Diba? Wala. So, every person is unique. Walang
meron yata ito nilabas nabasa ko sa TV. Nangyari, nagnako sa bangko, siguro napanood niya. Hindi ko lang ang title niya. Perfect yung pagnanakaw nila. Dahil ang ganda ng plano. Pero ang nangyari doon, habang tumatakbo yung isa, parang nasubsob sa salamin. Nagkaroon ng litman. Kasi may mga sila. Nagkaroon ng litman. Doon na ako yun. Doon sa lips. Kasi ang mark ng ating lips wala mong katulad parang tambang siya. Kaya pinakita yung pagkakadapa niya. Yung habang tumatakbo siya, may dinadapa siya, may natin sa nakahigang nabarya. Nasubsob siya ng salamin. Akala niya, doon siya nag-tennis. At taho ni siya. Ngayon, mas advanced na ngayon. Ang ginagawa nila sa mata. Diba? Diba? Katulad ng kuha. Katulad ni Alvin. May voice command sa sakyan. Diba? Yung sakyan may voice. Lalagay pa lang. Ilalagay pa lang. Hindi, pagka nakaupong misis niya, may voice command niya. Oo nga pala. Saan kinukumbag? Hindi yung kotse. May voice command. Si Ate Yoli, Hindi ko na-pick up yun ah. yung isang araw. Voice command ka ba ulit pa sa? Oo, yung isang araw lang. Gagawin pa ko din siya. Wala naman traffic. Medyo na ako din siya. Sabi, love, dahan-dahan. Napapabilis ka. Voice command. Oo, may tao. Voice command. Kaya makasaril natin voice command. Pero natutuwa sa mga voice command. Pero talaga, meron akong kaibigan. Ako. Kanyang trabaho. Kayo siya ng bahay. Parang 100 million yung bahay. 4-story building yung bahay. Actually, 5 years. Mayroong elevator. Elevator. Ang system mo, sila ang anak niya. Dadalo sila mag-asawa. Sa anak. Yung anak niya ng trabaho. Pag sila nag-usap, ay talagang nakapasok ko sa bahay. Yun talaga, ang marang ko yan, mata niya. Saka siguro yung anak niya. Didikit lang yun sa may kuwan para mag-usap. Sa kwarto. Sa Pinakamalingay. ito hindi ko lang kung alin din ang mata lang nila. Kasi parang doon sa baba, boses. Kita mo yun. So, uma-advance ang tao. Wonderful, may lahat ng ito. At talagang titingnan yung ating katawan. Pambihira. Nagtataka ka. Kung bakit nagwa-wonder yung mga tao. Yung anong ginagawa ng ugat dito sa sigit, sa mahaba-mahaba ugat. Talagang akala nila wala. Ito lang ugat yung ginagawa sa bypass. Yan kayo. So, maraming mga kasi nga, nilikha tayo ng Diyos. Pagka tinigyan ng Diyos, malaki problema mo. Kaya Trinity yan. Meron dalawang uri ng buhay tao. Material at spiritual. Makikita naman natin magalas sa Bible. So, man is a triune being. He's actually a Trinity in the strictest sense of the word. Because you have the body, yung body kaiba sa spirit, yung spirit kaiba sa soul. Pagkat yan ay pagka-umalis sa Bible, pag umalis itong dalawang ito, patay ito. Makikita natin sa 1 Kings chapter 17, nung mamatay yung bata, dumapa si Elisha doon sa bata at sabi, Lord, I pray that you will return the soul of this boy. At sabi ng Bible, at nung bumalik ang kanyang
So, ang buhay ng tao na pag umalis siyang ating kaluluwa at spirito, wala na. Uuwi sa alam mo. So, yun ang tao. Ngayon, ang pagkakaroon natin isa pa ay dirika ng Diyos na perfect. This first, sa Genesis chapter 3, we'll find the story. At tinatawag ko yung Genesis chapter 3, the greatest tragedy in human history. Sino po yung kaya nun? Satan. Oo. Fall of man. Okay, so, yun ang story talaga. Ngayon, atin mo nang tingnan yung the age of the earth. Tingnan nyo, no? Meron kasi iba-ibang paniwala dyan. Ang sabi ng mga scientists, kahit sa mga scientists, na talaga ang earth ay mga 5.5 billion years old. At ito daw Juan, overdue na, nakahanda ng, kaya wika, nagkakaroon ng problema dito. Ano? Ay overdue na ang buhay na ito at talagang it could be, nasa Bible na yan. Sapagkat napapaligiran tayo ng mga meteors and meteorites. Ngayon, ang paniwala nga, pinagtatalo nila, kailan lumabas ang tao sa mundo. Kasi nakikita yung mga nauhukay, di ba? Sometimes millions of years. Ang paniwala actually ng mga biblical scholars, ang tao ay nabuhay dito. Man was created maybe 10,000 years ago. 10,000 years. Ngayon ba 6,000 years? Kaya Bishop Asser, noong Old Scofield Bible ay 4,000 BC, si Adan. Pero tatandaan natin na bago nagkaroon ng Adan, ay nauna muna hindi kailangan. In the beginning, God created the heavens and the earth. So, wala pang tao nun. Sa pag-aaral natin ng angelology, ano ba, ang lumalakad yan sa kagandahan ng mundo mo ay si Lucifer, di ba? Pinag-aralan natin the fall of Lucifer. So, ano siya namamahala ng lahat ng mga niya, maganda. So, one day, nagkasala si Lucifer, at ang sabi ng mga theologian, in Genesis chapter 1, verse 2, it's actually chaotic. It's a result of a cataclysmic event. And that cataclysmic event was actually referring to the fall of Satan. No? And the result was the earth was without form and void. No? And darkness was upon the face of the deep, of the waters. So, yung pangit na mundo sa Genesis chapter 1 verse 2 ay result ng fall of man. Kasi tatandaan natin, whatever God created is perfect. Everything was perfect. Sabi ng ko yan sa Genesis chapter 1 verse 10, di ba? And God saw that they were good. And God saw that they were good. God saw lahat ng kanyang nilikha, ang conclusion ng Diyos, and God saw that it was good. Ang kanyang nilikha ay good. It's really perfect. Maganda. Di ba? No, pagdating sa tao, may nangyari doon. That it is not good for men to be alone. God, what He created is good for good you. Then one day, sabi ng Bible, and God, sabi doon, it's not good for men to be alone. Hindi mabuti. Kaya I will make him a helpmeet. So, dito sa date of creation, para makita natin, sa pagsusuri ng mga marunong, the earth and the planets and everything about the
universe was created 5.5 billion years ago. Okay? Ngayon, then nilikha ang, now, what is, how many years was like him in creating the perfect earth, and then created the angels, and the angels were the one who are running the affairs of the universe. Hindi lang ang mundo, kundi lahat. Ang mga angels man, wala, hindi mo kaya kontrolin yan, lumilipad yan, mabilis sa lipad, mabilis ang paglipad. Ngayon, ano nangyari ngayon? Then one day, nagkasala sa Satanas, naging pangit ang mundo. No? Kasi sabi ng Bible inihagi siya sa lupa. So, naging pangit ang mundo. Nung naging pangit ang mundo, God recreated. So, the Genesis, the first day, is God's recreation. Yung original creation ay Genesis chapter 1, verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. And then the recreation. Ano yung recreation? And God said, let there be light. And God said, ganito. And He made two lights. So forth. So, yung mga yan, from day 1 to day 7, ay recreation. Hanggang sa kanya likhain ang mga hayop. Kaya merong pinagtatanungan pa saan nabuhay yung mga dinosaurs? Diba? Yung ba, during the time, nung magkasala pa si Satanas, meron mga dinosaurs, meron na ba mga ganyan malalaking hayop, meron na ba? So, anong mga years yun? Sabi, millions of years. Diba? Pero sa paniwala ng Bible, ay meron talagang meron yan talagang nahukay. Doon sa Billy Graham Center, sa may pagpasok ko, makikita yung malaking elefante. Bungo. It was big somewhere there doon yata sa Illinois nga ako. At yun nakadisplay din sa Billy Graham Center, pagpasok mo. Diba ang old, ang power doon, an old kind of elephant. Ang laki talaga. Pero bumo talaga yung talaga sa isa. So, ilang taon yun? Now, bago kasi nagkaroon ng tao, yung muna and then nung magkaroon ng baha, then may tao na, talagang lawas sa kanila. It could be that these dinosaurs and these animals were called in the Bible, ang tawag ng Bible diyan po malaking hayop lang. Okay, ngayon, kailan nilikha ang tao? So, paglikha ng tao, 6,000 years, or 10,000 years. Okay. Yun lang ang age of men. Saka yun sa pagsusuri ng mga matanim. So, sa atin yan, kung tutukosin ito sa Genesis chapter 2, the fall of man, there are two questions. Question number 1, saan nanggaling ang evil? Pinagtatanong na pa ng mga theologian. Madali na yun pagka sa tao. May pinanggalingan may Satanas na yun. Diba? Pero nung panahon ni Satanas, ang hirap, saan nanggaling yun? Kaya sabi ng Bible ay, you were perfect in the day that you were created until iniquity was found in you. Nasumpungan. So, saan galing? Nasumpungan. Nasa puso ni Satanas. So, malaking puzzle yan sa mga theologians. Sa akin, yung napakadali yun. Nasumpungan rin, natin Satanas. Hindi Satanas sa rin. Diba? Simple lang. Ginugulo na yung isip niya kung anong palalabas niya. Sinabi lang and iniquity was found in him. Hindi nakita talaga nasa kanya. Yan kung paano yun, hindi natin alam. Pero nasa kanya. So, saan natin makakita ngayon yan? Then, nilikha yung tao. Nagkasala sa Satanas at nagkaroon ng chaotic world. Okay? And then the Lord started His recreation. At doon sa 7th day, nilikha ang tao. Diba?
Ang likha ng tao ay perfect. Now, how long did they stay as husband and wife sa doon sa hindi Garden of Eden, sa Garden of Eden? Hindi lang yung isang araw. Madaling natin basahin sa Bible yun. Pero, I'm sure na nag-enjoy sila eh. And they were like angels. Mabilis tumakbo yan, lumulundag yan, malalaki yung pagkain nila, lahat na. Di ba? So, ang sasabi ng Bible, sila'y hubot-hubad at hindi nagkakahiya. So, yun ang period of innocence. Para mga bata. Di ba? Innocent yung mga bata. Naliligong pare-pareho yan, hubot-hubad. Hindi sila nagkakahiya. Di ba? Pero tatandaan natin, nanulikhain ng tao ay meron ng mga sex organs. Kaya tinawag yung lalaki, babae. So ngayon, dumating ang tukso. No, madaling lang sagutin yung saan ang galing ang kasamaan. Andiyan na si dragon. Di ba? Now, isang problema po dyan, doon sa Genesis chapter 3, ano sabi niya? Di ba, sabi, ang sabi niya ay the serpent, ano? Ang ginamit na salita diyan ay the serpent. Ano yung serpent? No, maraming mga views ulit dyan sa verse na yan. Ang isang view ay si Satanas pumasok sa katawan ng ahas. No? Kaya wika yung ahas, pinarusahan. Yun. Diba? Kaya, na-demon possess yung ahas. Yun ang kanilang paliwanag. So, hindi talaga yung pumasok lang si Satan doon sa ahas. Kasi, pero yung serpent na sinabi dyan, tatandaan ninyo, hindi po yan, hindi ito serpent na ahas na pangkaraniwan. Kung pag-aaralan yung serpent na yan, pagdating doon sa Genesis, Revelation chapter 12, pinakilala yung itong serpent na to. Hindi, kasi kung dalawa yan eh, maaaring yun eh, pwede gamitin, sa chapter 3, pwede gamitin, now the anaconda was more cunning than any beast. Dapat anaconda. Malaking ahas yun. Or the python, or the snake. Pero ginamit ay serpent eh. Di ba? So it's not a snake, it's not a python, it's not an anaconda. Eh ano yun? Si Satanas gusto yun. He's a person of Satan. Eh, na nandun. Now, so natin makikita yun, o buklatin natin ngayon, sa Revelation chapter 2, you will find that yung serpent dyan ay in-identify dito sa Revelation chapter 12. Di ba? Nagkaroon ng bakbakan sa langit eh. Verse 9. Usahan niyo yung Stephen. 12:9. NIV po ito kasi. Oh. The great dragon was hurled down, that ancient serpent called the devil or Satan, who leads the whole world astray. He was hurled to the earth and his angels with him. Ayun. Kita mo. So the great dragon was cast out, the old serpent. Oh, hindi niya Satanas yan. Called the devil. Or Diba? Satan. And Satan. Yung mga pangalan niya. So, yung si Satan, yun ang devil. Yung devil, yun ang dragon. Yung dragon, yun ang serpent. So, yun talaga si Satan ito. Kung ano mang itsura niya. And tatandaan natin, Satan could make himself an angel of light. Diba? Kaya dito, talagang matinding pagdidebate. Pero ang aking palagay, sa ngayon sa Bible, yung serpent na yan, eh hindi ahas. Si Satanas mismo. At maganda yan. Kaya nga nakipag-usap si Eva dyan. Diba? And so, pagdating doon, remember,
here in the dawn of human history, you will find that the first attack of Satan was on the Word of God. No, the first attack of Satan was on the Word of God. Tingnan niyo. Alam ba niyo ang first question in the Bible? Ayan, sa amin dyan. Sa So chapter 3. First question in the Bible, Genesis. chapter 3, verse 3. But God did say, you must not eat fruit from tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die. Can you, pero before that, meron isang one sa verse 1. At si Satanas ang nagtanong niyan. Anong first question niya? Verse 1. 3 verse 1 po. Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, did God really say you must not eat from tree in the garden? Yeah, it's the first question. Sinabi ba ng Diyos Nandun. na huwag kang kakain ng kahit na ano sa halaman? Tingnan nyo, attack na sa word of God yun. Ang sabi ng Diyos, pwede kayong kumain ng kahit na ano, maliban sa isa. Ang sabi ng Satanas, sinabi ba ng Diyos, ha, bawal kayo kumain ng kahit na ano. So tama sabi niya yun. Sabi hindi. Pwede kami kumain ng kahit na ano dyan, maliban sa isa. No? At ang sabi dito, pagka kumain kami ito, baka kami mamatay. Sabi ni Eve. Ano sabi ni Satanas? Hindi kayo mamamatay. So that's a direct attack on the word of God. So first pa lang, ang talagang inaasita ni Satanas talaga ay durugin, balututin, wasakin ang salita ng Diyos. Hindi kayo mamamatay. Sabi ng Diyos, mamamatay kayo. Sabi ng Satanas, hindi kayo mamamatay. Diba? Sapagkat nalalaman ng Diyos kung kayo kakain ito, ganito mangyayari sa inyo. Ibang klase. Okay, so titigil muna natin dito dyan at makikita niyo yung prinsipyo ng 1 John chapter 5 verses 15 to 17. No? Dito sa usapan nila sa verse 6, so when the woman saw the tree was good for food, and it was pleasant to the eyes, and the tree desirable to make one wise, she took of his fruit and ate. She also gave to her husband. Ano sabi doon? Number one, anong yung sabi doon? Tinitigan ng babae yung punong kahoy eh. Yung salitang so ay hindi lang tumingin, kundi tinitigan. At nung titigan ng babae ang kahoy na ito'y mabuti sa napagkain, good for food, lust of the flesh. Diba? Lust of the flesh. Number two, ano sabi? Pleasing to the eye. Pleasant or pleasing to the eyes, lust of the eyes. And number three, when you eat that, Desirable for gaining wisdom. yeah, you will be, Private. ano sabi dyan sa translation dyan, no? You desirable for gaining wisdom. Yun, desirable for gaining wisdom, pride of life. Pride of life. So, tatlo, di ba? At yan ang umiikot ngayon. That is the trinity of evil na ating pinag-aralan sa sarili. Lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Sabi niya sa 1 John chapter 2, di ba? Verse 15. Love not the world, and the things that are in the world. For he has loved the Lord, the world, the love of the Father was not in him. The world passes away and the lust thereof, the lust of the flesh, the lust of the eyes, the pride of life. Iyon ang word, nasa word, nandito. At iyan ang inaasigto ng tao.
Yan. Diyan sa tatlong yun. Nalalaglag ang lahat ng kasalanan ng tao. Lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life. Okay, so, iiwanan muna natin yan sa pagkakataong ito. Kaya natin matulog muna sila si Eva. Meron ko kayo tatanong. Tatanong ko na sana pastor sa dinosaur kaso binanggit mo. Yung dichotomy ng human being. Ayun nga, dalawa kayo tatanong, dichotomy and trichotomy. Ano po kasi dichotomy ng Ang dichotomy kasi, ibig sabihin mo na dalawa lang pa rin tayo, spiritual and material. Yun ang dichotomy. That means yung spirit and soul pareho. Nandito pa lang ako, pastor. So, kalima. And then, the body, yun ang dichotomy. Dalawa lang. Pero ang aking pwede kasi, Pumayat na yun. if God is a Trinity, siyempre, nilikha niya, Trinity rin dati. Hindi dichotomy. Yung trichotomy, yun. Father, Son, Spirit. Meron sa Thessalonians, pakabalay ko siya, Spiritual, Rama. So, trichotomy. At sa, ano ba, lumikha, tatlo. Trinity. So, ano nilikha nito? Para maging let's make man kawangis talaga. Tatlo. Pero yun, pinipilit lang kuhan. Sino lang nasaksiliho ba yan? Sa kanila, yung katawan, yung nalang spirito sa katawan. Yung paliwanag din ito. Ano makausap ko yung saksi? Sabi ko, magkaiba eh. Sabi ko, iba yung katawan. Hindi. Kasi, may mga, you will find in some portions of the Bible that the spirit, and the soul, ba? Tayo rin ganun eh. Diba? Sabihin natin, kapatid, halika, ilang kaluluwa na akin mo sa Panginoon. Tama ba yung tanong na yun? Hindi man kaluluwa na akin sa katawan. Diba? Kaya hirap naman, Brad, ilang katawan na akin, ha? Katawan. Malicious. So, meron tayong mga salita na Malingan term. naiintindihan natin sa ating salita na hindi yun. Pero, kaya yung katawan sa kakaluluwa, nagkaka-interchange. Pero hindi lang ano pareho yun. Yung kaluluwa, hindi katawan niya. Diba? Pero sa atin, uy, ilang kaluluwa na araw sa kanya. Kaya soul winning, hindi body winning. Hindi body Body winning, parang iba yung ibig sabihin. Yun. Kaya nga yun, magkakaiba yun. Kaya trichotomy. Yung body, yun ang nabihikulo dito sa lupa. Yan, talagang bubusukin mo yung lupa. Lahat ng community galing sa alabo, di ba? Yan, lahat ng kakanin niya, at baka sa kanya, galing din sa mundo. Diba? kasi po yung may human soul, human spirit, and the body. Yung Oo. yung i-analyze din po siya. Talagang po eh. Kaya nga yung suke, that's the self. Yeah. Yung salitang Greek sa soul. So, And then yung spirit, pneuma. Soma, suke, pneuma. Yung suke, that's the cerebral psychology for psychiatry. psychology. And the total personality of man is, So, yung kanyang soul, yung kanyang sarili. Pero merong isa na kung natin yun ay God conscious. Ito naghahanap ng Diyos. Itong kaluluwa, ang hinahanap lang niya. Kaya yun, pare-pareho yun. Pero itong God consciousness, kaiba yan. Kaya nga ang tao tinawag na anthropos, one who looks on the horizon. Tayo lang nila ng Diyos na lumalakad ng diretso, nakatingin ng diretso sa horizon. Wala nila ng Diyos na ganyan. Diba?
Ito yung natin nakapunta sa oras. Ito yung na anthropos. Men, we look on the horizon. Nakadiretso tayo. Eh, ang baboy, mahirap eh. Kabayo ba yun? Diba? Nakatulungan yan. Bakit wika ang baboy Hindi ginawa sa ay inyo. nakatungo kung lumakad? Diba? Yung kung nagkasalang tao, di ba, sabi ni Jesus, in order for you to, you must be born again, sabi ng Panginoon. So, may namatay doon sa tatlong yun. Yun nga yung Pagka kasi namatay, human spirit. death is separation. Ibig sabihin lang yung namatay, nag-separate siya. Wala siyang life of God. Ano sabi yun? The spirit is buried with our spirit. Doon nakatira ang Holy Spirit. Sa spirit, sa God consciousness. Yung parang abode of the Holy Spirit. It's your spirit. It's like the vessel of the Kasi yung kasi pinanggagalingan ng kaisipan mo, yung heart. Pinanggagalingan. Meron sa Proverbs yun, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Itong body is sasalita. Out of the abundance of the mouth. So, sa pagpasok ng Holy Spirit sa iyo, yun siya, the abode of the Spirit is that part of you that seeks for God. That is the God consciousness. Doon siya. So, tanda natin, hindi binabago ng Diyos ang pagkatao ng tao. Hindi binabago ng Diyos. Ang karnality ng tao, hindi pa rin tatabasyan ito. Kaya tayo ng bagong nature. This is the Christ-like nature. Yun ang natin. At mula doon, yun ang nagbabago. Yun ang mula from the heart, yun ang nagbabago. Mula doon sa kahit ito naman iyong buhay, ang binibigay ng Spirit ako, bibigyan sa pagkakataon, pagkatatanggalin ng marunong from the inside out. Hindi yung from the inside out. Kaya, yun ang ibig sabihin na. Hindi naman sa be born again. Pinaliwanag ko sa ibig sabihin ng be born again, di ba? Nung isang pagkaaral natin. Okay, so may tanong ba kayo o wala na? Wala na, no? Sabi ko sa inyo. Nag-comment doon sa pinost ko kanina. Ano? Santos. Kasi